Mike. Madami tayong parkisimo eh. ¿Qué? Algo bien. ¿Ah? Sí, güey, no mames, güey. What? Nakapasok. Nakapasok. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Sometimes I find... Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Salamat Earl Hieronimo sa greetings. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Saan tayo mga lods? Cover the protect the safe zone. Here we go. Kulang kami isa. Saan tayo? Sino yun? Saan yung pin? Ang isa. Si ano? Earl Hieronimo. Cover the protect. Ito tayo na ba? Easy. Meron dyan dito. Parehas pa kaya pala lakas ko. Katulad mo. Wala. Tao dito. Located the supply. Oh, meron. Ano tol? Clear to engage all targets. Wala. Tumakas. Soldier incoming. Sa baba siya. Dito sa baba. You are mine. Objectives update. Move to the next Taas siya doon. location. Saan yun? Move on my waypoint. Parehas pa kaya pala lakas ko. Ako yun ako nakasnipe. Di ko na gets Ako yun na. ako nakasnipe. Mas malakas ka. Objectives Lods. update. Move to the next location. Nice man. Uy! Teka lang mag-check. Kamark tol. Sa mark. Sa taas ng building. Sa taas ako sa copy. Kunin ko lang yung scam tol. Nandyan na. All supply boxes found. Solid work. Sumusugod pa ang pucha. Kasi, Ayun na lang. Barrel. salamat siya. Hindi pa ako nakapag-warm up. Oy, happy birthday din. Meron mo. Ayun. Tol, dito tol. Tap na yun tol. Dito na siya sa likod dito. Ay, Kala na mag-isa ako bala yan. puta. Dalawa sila ito magkalaban ko. Ay na, promise yun. Mga baril. Kaya sniper lang to eh. Nice. Happy birthday din, idol. Ang Parehas pala kami birthday. Lalo na tol. Tara, Lodo. Sino tol? Si Earl Sino ni Hieronimo. Si Poroyski yan, ba? Royce. Tracking system deployed. Plunder cash here. Happy birthday. Loadout drop headed your way. Tapos ba yung mga ganitong move? Ganyan.
Bila ko UAV. UAV. Saan dyan? Friendly UAV overhead. Uy, meron. Meron sa park. Sa ano ba to ang tawag nito? Uy. Natin yan. Marking waypoint coordinates. Putang ko ah. Sino yan? Tumitira. Diyan sila eh. Kalaban. Nasa taas ng building yung isa yata eh. Kalaban yan, tol. Oo, kalaban. Ayun, isa tol, ah. Move up. Wait, what? Sumugod na yung isa. Uy, Oh, uy. nice pa ako. Uy, shit. Ata, Dito, tol. Oo. Step ata. Nandiyan si Roger, ah. Likod mo dyan. Sige. Sulong. Moving. Siya na isa, tol. Ang ano, walang Except siya. makita. Taas. Ayun ako, nag-sip sa'yo. Moving on. Ayun ang track na yan, tol. Ah, sige. Ikutan ko dito ah. Nasa plus station, tol. Move on my waypoint. Nawala. Ah, nandun pa rin. Sniper. Layo. Marking Dawag siya. waypoint coordinates. Dito. Oh, visual. May isa pa, sniper. Sa blue mark. Mark. Bubuhayin na yan, tol. Move up. Papunta si Roger, ah. Oh, may tao dito, tol. Move up. Taas na. Down. Wala Down dito makita sa idol. taas. Eh, punta din, Jul. Magre-revive yan. Shut up. Okay, ground mo. Tangin na ayop yan. Hostile spotted. Dalawa ba sa taas? May armor ka, tol? Ah, sa taas pala yun. May armor ka? Wala. Tayo pala yun. Go get that over. May isa dito, no? Tumbalik ko nila. Rally point. Ayun, no? Moving on enemy. Ang lalayo pala. I hear you. Tingit ng tulon. May pulis. Nalakpasan ko sa police. Ayun, no? You are mine. Yung sa green ah, may na down, sabi mo. Hostile spotted. Ah, wala na, patay na eh. Doon yung isa din, tol. May isa pa. I-revive sana niya yun, pero namatay siya. Punta ko sa first station, tol, ah. Nasa police ako. Copy, tol. Walang tao dito. Dami dun sa taas. Helicopter located. Di pa looted. Punta ka sa akin, tol. Isa lang. Ah, oo. Enemy Kita ako. UAV overhead. Loot muna. Saan kayo? Sa akin. Pati sa... Enemy vehicle. Saan na lang ako dyan? Malayo sila. Nice. Down one. Down mo siya. Down na ka. Oh Shut shit. up. Punta ka din dyan. Nakapala. Down one. May isa pa, tol, ha. Papunta sa akin. Kakampi niya. Pero malayo naman, Papunta di sa ba? likod. Nasa likod mo, Nasa likod mo likod. pare. Sa likod. Likod mo, pare. Moving on enemy. Eh. Ingat lang dyan, ha. Coming. Lalabas yan. UAV overhead. Sa right side nyo. Yes, all right. Copy. Okay. I am right. Dito sa loob. Copy, tol. Nasa 50 meters. Wala po. Sa Ay, taas. kala ko kalaban. Sayang tuloy yung bala ko. Enemy UAV overhead. May dalawa sa ano eh. Kanina. Ako lang yan. Sa tower ata, tol. Nawala eh. Dito lang kanina eh. Nawala. Eh. Oo. May sniper dun oh. Ayun, oh. Wala na. Rally point. Dito sa akin. Dalawang sa akin, tol. Tol. Crack na isa, tol. Crack na isa. Oh shit. Doon na isa. I-revive niya, tol. I-revive niya. Wala na Sige. Dito ako dyan. Sa taas, Top.
Sayang reload. Leave them the fuck alone. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Na-down niya? Patay ni ano, ni... Marking new safe. Uy, meron pa. Oh, sa taas. Kabila, kabila. Sa building, sa building. Sa taas. Safe ka pare. I may not help next time. Ah, kita ko. Takbo. Tayo? Takbo na tayo. May bala pa ba dyan? Tara. Tara, bili natin siya. Ay, may gulag pa pala siya. No? Uy! Enemy UAV overhead. Pare, pare. May... Your teammate is redeploying. Stand by. Kailangan baril. Oh, dito, dito. Sa akin, sa akin. Destination marked. Ayaw kong tigilan ng sniper na yan ah. Patay na dito tol, sa bus station. Nasa taas ah, mayroon sa taas. Ito sa akin. Ay, ito. Dalawa sa akin. Thank you, isa. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Dalawa dito. Kay ano, sa loadout. Capital, pumunta ako doon. Time na ako. Tanginang, pangin ang aim ko. Pamark tol. Nanginginig. Saan? Nasa blue, sa blue. Uy, meron. Sa blue ping. Dito sa bahay na to. Blue. Okay, gabi. Dalawa sila ah. O sa loob. Isisip sa akin ah. Saan yun? Web na yun. Sa loob no? Oo, nasa loob. Sa blue? Orange, orange, orange. Coordinates. Moving. Get to the safe zone. Ayun na yun. Take those small caliber Ito rounds. sa ano, loadout. Pero dito. Nandito sa Nasa bahay loob eh. mo? Binabantayan nila eh. Oh, sige tol, wait na. Oh, Uy. shit. Shit pa ka dito. Ayan ang sniper, ingat lang. Fly. Ay. Profit point. We're sending them home. Baka sila yung gaya dito. Ay, hindi pala. Down. Dalawa yan eh, dalawa yan. Ito ako, wala akong makita. Pasukin ko na yung isa. Sa taas nila. Oo, sa taas. Sige. Ay shit, nabuhay na. Buhay. May pababatol. May lumabas. One isa. Pata. Nice. May plates ka pa. Oh, dito tol. Plates dito. Mag-isa na lang yan, mag-isa na lang. Dito sa right side niya. Kailangan kuha lang ng loadout. Wow. Enemy vehicle. Take it out. Yan, tara. Isa lang yan, di ba? Mag-isa na lang. Sa buy station. Wala na eh. Detected kanina sa ano eh. Tao sa buy station. Left side niya. Ay meron, dalawa. Dalawa ulit. Mataas to, Galgal. One isa. May isa pa tol. Crack na yan, tol. Nice. Doon niya. Nice. Ang buhayon ko lang siya. Oh, bumalik. Ito ako sa bus station tol. Ingat lang. Papunta sila dito. Mag-isa lang. Oo, mag-isa lang. 48 meters dito. Ay, dalawa. Dalawa? Dalawa. Ito lang tol, wala kang armor. Thank you. Okay, bili ka armor tol. Thank you. Enemies in the area. Dalawa. Copy, coming. Down silang dalawa. Sa loob ng bahay? Oo. Oh, nice. Uy! What the fuck? Tatlo ba yun? Down. Ay, dalawa. Na-down niya isa, may binubuhay niya. Oh, down. You're in the gulag now.
Fight to earn Ay, redeployment. hindi ko mabuhay. Listen up, soldier. Win here Mabuhay and you kita, tol. return to the front line. But if you lose, May mapunta to lang. Galing time to sa earn ano. your freedom, soldier. Sa new. You gave them a proper sorting. Stand by for redeployment. Bili na ako yung UAV. Inubos niya na? Oo. Nice, nice, nice. Pwede kong balikan yung loadout ko. Ah, wala na pala. Yeah. Mag-load ka lang ito. Kaya. Ito pare. Mag-load ko pa. May munition box ako dito. May sniper dito. Ang ghost na lang May ako. pabalik. May- Ayun o. Have I gone? Yun yun. Ayun o. Nice. Meron pa. Dito. Meron pa? Meron pa. Isa. Friendly UAV overhead. Ano yan? Patay na ata, tol. Ah, patay na ba? Left side natin. Oo. Patay na yun o. Ah, patay na. Ito na pala yun. Moving. Copy. Right side tayo. Destination. Hard right Saan tayo. tayo, Hard right. Uy, ano yun? Alright, sige. Madaming tao dito. Marking waypoint coordinates. May tao din sa station. Ang dami naman. May armor ka dyan. Ito pare. Ako na. Armor dyan. Don't give that over. May armor. I need that. Tayo. Left to right. Dalawang Farah tong Right tayo, gamit ko. Kasi kung left malayo. Meron sa blue eh. Kanina. Oo. Tao din dito. Kaya pinatay yung click. Thank you, Rolly Makaspak. Destination. Marking Idol Lodi. Tayo. Saan tayo, tol? Tayo. Hard right? Oh, Okay. enemy UAV sa bundok. overhead. Tayo. Nag-ghost na ba tayo? Hindi pa. Ghosted na ako. tol. Makaakyat. We need this gas mask. We need this gas mask. Gas mask. I need that. Thank you. Tao dito kanina, di ba? Baka mayroon pa sa aray. Spare handgun there. Go get that over. Adobo. I just ate adobo. May bumili dito, tol. Baba. Marking waypoint coordinates. Okay. Nagbawak-bakan dun sa salt mine. May kotse siya umalis. Disregard. Kunin ko lang to. Mounting contract. Ay, meron pa pala. Meron pa. Kaya na eh. Mga kalaban sila, hindi kalaban sa bundok. Have I Wala. gone? Hostile foot. Moving. Diyan na yung gas. Diyan na yung gas. Yung sa kotse lang. Mayroon pa. Gatekeep natin. Oo. Ano? Dito tala. Pa-open lang siya. Baba. My waypoint. Dalawa yan, tol. Doon isa. Tatlo. Doon isa. Basag. Nice. Ang gas yan. May sniper ah. Hingit lang ah. Pinagharap ko tol. Oh no. Sending rally force. Oh, nandiyan ah. Sa bato tol. Sa katawan ko. Patay ko yung ano.
Ay na ng ano. Uy! Meron ba dyan? Ayan. Ito pa, dito pa. Nice. Thank you, thank you. Armor ka pare. May chachil ako doon, tol. Tubig. Ayan. An enemy team is hunting you. Stay alert. Tara. Assaulting target. We've got gas moving in. Aid Dito. station location is marked. Pili natin si ano. Abot. Bye. Huwag kayo mag-left, tol. Open sa left. Buy station. I see it. Abot. Iabot. Pera ko pare. Ito pera ko. Iabot, tol. Iabot. Dito na yung threat natin. May gas mask. Location is marked. May gas mask naman. Oh. Hindi na. Meron din sa harap natin. 50 meters. Sa bundok. 30 meters. Sang inang yan. Naka-aim na pala sa atin. Uy! Come back strong. Thanks. May sasali ba? Ayun, kills. Sayang oh. 992 kills. Sana all 9. Hindi ako. So, 9 kills na, tol. Warm up lang yan. Warm up. Sige na. Ayan. That's 2 games ako lads. Thank you, baby. Don't cry. Tara na. Idol Lodi Makas Rolly. Don't cry. Need one. Last game ka na ba? Wala pa daw silang net. Sila Carlisle. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Sabihin mo Lods, pag ayaw nilang ikabit Enemy soldier incoming. wag nilang ikabit. Don't cry. Don't cry. Enemy dropping into the AO. Don't cry. Don't cry. Warm-up's done. Time to kick this off. Shout out daw kay Idol Daily Flight. From Rolly L. Makaspak. Shoutout, Rolly Makaspak. Idol Lodi. From Europe. From Europe. From Europe. Ayos. Battle Shout out. Set a drop point for your team, soldier. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Pinya lang. Ting. Pin tayo.
Patras. Layo. Ayo kayo. Military tayo. Hot drop. Ah, sige. Bilis naman nito. Nakaturbo yata itong bumagsak ha. Setting rally point. Sa right side Let's get natin. it done. Ang bagsak, walang baril. Dapat. Sort them out. Kill. Okay. Right side nyo. Sa atin, tol. Dalawa sa atin, dito. Move on that Parang baril. waypoint. Saan siya? Sa green? Oo. Sa first floor lang, ah. Sa baba lang, tol, ah. Ay! Ang inang yun. Down to, Dalawa pala to? Double kill. Nice, Tara. nice. Fight to earn redeployment. Taas o baba? Baba. Wala na. Patay na? Patay na, tol. Oo. Fight's ready. Bati. Sige. Fight's kicking off. You can practice your Ammunition aim while box, you ah. wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their head. Ito, tol, ah. Pera, bili yun. It's a well-placed stone. Sugin natin yung bounty. Uy, down. Ayun natin. Nice. Huwag na, tol. Mabuhay lang kay Jeff. Or loadout. Sige, loadout na kayo. Muna. Time for a Tara, loadout, tol. conversion. May pera pa naman. You're up next, mate. Get ready. Sigurado, makakalabas naman ako dito sa gulag eh. Sige. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, Win and grab. soldier. Now go sort this fucker out. Copy. Yan. Kanina. Oy, nadown ako. Mahina niya yan, pare. Truck. Coming Tatak niya yan. to rescue. Bumaba siya, tol. Lang, tol. Punta ka dito, tol. Sa akin. Dito siya, eh. Sustain Oh, shit. What? that again, I will kill you myself. Si Jer pala. Ay, kala ko. Kala ko wala pa. Pare, bilit ang anong armor. Oh, armor, tol. Ay, Ito, bala. Dropping out. Someone go get that. nakuha niyo na yung armor? Ayos pa. Okay. Yeah, did. Kailangan mo pa? Kuha na, pare. Okay na. Dito siya kanina, eh. Nawala. Move on my waypoint. Pak mo na ata. Takbo. We're in safe. Wala yung bounty, ah. Kasi kunin mo na yun. Bounty contract. Let's get it. Disregard. Bounty target identified. Yeah. Slot the bastard. Yun, oh. Destination marked. Kutsi na ba? Destination marked. Dayo na. Sa kotse. Oo. Kutsi. Saan ba yung gitna dito? Doon ulit?
Kanina doon na naman. Pwede mo bumili ng UAV. Sige, tol. Request recon flyover. Uy, meron pa dyan. Good natin. Entering the AO. Destination marked. Gago yun ah. Baba. Sa loob na. Sa loob. Down, down, down. Going to be a record drop. Nice. Galit na po siya. Yan yung kanina, tol. Yung isa. Meron dito. Meron ba? UAV is bingo fuel. Kabila. RTV for resupply. Copy. Moving to destination. Panty pupunta dun. Copy. Moving to destination. So, pwede pa kayo mag-UAV kung gusto niyo. Nag-load out, oh. Saan yun? Enemy recon above. Dito. Vendor here if you need equipment. Buy station. Destination marked. Kalaban din sila. Time's up. Objective failed. Uy. Moving on enemy. Down isa. Hostile spotted. Sa taas. Oo. Friendly loadout. Ay, naglo-loadout sila eh. Nabuhay, tol. Have eyes on. Dalawa na sila. May kalaban din dito, ah. Have eyes on. Sila ba yung Ayan, tumakas? Gas is closing in. Relocating the Kaya yung safe bounty zone. kanina. Oo. Dalawa. Dalawa dito. Dalawang team, ah. Loadout lang ako. Ito nag-jump na. Isa lang yung loadout dito, tala. Sige, sige. Loadout din ako. Yan, bumaba pa rin sila. Boss lang ako. Sige, tol. Dito pa rin, ah. Setting rally point. Taas pa. Oo. Papunta ka taas. Meron din sa likod. Meron din sa likod. Bumaba yung sa tol. Setting Crack. rally point. Yan din pa yung isa. Sa taas. May bagong gulag. Kababagsak lang. Ay, tol, gamit. Tatlo, oh. Tatlo na nag-jump na sila. Galing Nag-jump gulag sila. eh. Ghost na kayo? Kuha na akong ghost. Yeah. Okay, ghost muna kayo, tol. Gas is inbound. Nandito lang, ah. Move up. Nandiyan lang. Oo. Wala na sa blue. Andun pa rin sa pababa na. Yung isa lang yan, yung pababa. Yung dalawa, hindi ko alam kung yung dalawa. Sama niya. Yung isa eh. You are mine. Move on my waypoint. Pupunta dito. Have eyes on.
visual. Okay. Uy! Yan na mayroon Saan, pala saan, saan? dito sa akin. Kung saan nakakamp. Oo, kita ko na. Ayun. Dali ako. Takas to. Pera. Hostile spotted. Dito sila. Uy. Saan, pamarkal? Dito sa tower. Yung sa electric. Hindi lang. Ma-explain eh. Dami. Right side mo. Dalawa, Yeah. oo. Oo. Lock yung dalawa eh, sayang. Tago. Hostile spotted. Silip. Dalawa. Wait up. Nabuhay na yan. Sayang. Oh, sayang. Kaya na down sana yun eh. Tayo sana eh. Sino yung sumakay? O, tatlo na to. Tayo na. Oo. Boom. Back up. Ba't ayaw mamatay? Gago. Nakakaumay tal. Ninaan yata yung para. Ah, Nice. 2 versus 1. patay ka rin. 2 versus 1. Si ano muna? Victor muna. Mga barili. Kunin ko yung king pare. Tapusin ko to. Scavenger contract located. Loot na lang kayo. Tapusin ko dyan. Stop na. Ay, scab na lang. Oh, yan. Kala ko king. Parang hindi pa lootin sa taas. Marking waypoint coordinates. Mga barili dito lang. Oy, DC si ano? DC si... Sino ba yun? Liberach. Last game pa tayo. Palitan natin. Nice. Uy! Land on the lock. Failure's a proper test. Bakag. Na-DC si ano. Tara, mag last game pa tayo.
Tayo natin siya. Try natin kung mag-online pa siya. Mag-online ka pa, Lods. Tara, last game. Last game ka. Yun. Sayang, di. Sayang oh. Number 1 na sana eh. Invest si Papang Drainy eh. Right mo. Ay, invest ko tol. Ano? Hindi yung ma-accept. Invest ko Ah, ulit. hindi. Bago siya ulit. Ayun. Yun. Pakit Siguro ba yun. yan ay? Po. Pabuhat po. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Kulang tayo. Sinanta siya. Ah? Wala si Daily. Pakano lang yan? Ito lang. Wala nga. Enough practice. Nandyan dyan. Time to Nandyan siya. dumating. Nandyan. Oh, dumating. Late. Dumating. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Hilo yan. Hot drop. Cold drop. Wala. Dito sila. Papunta isa. 2, 3. 10. Clear to engage all targets. 3 lang pala. Wow.
Ay, Patayin nyo. Tangin ng dami. Fight to earn redeployment. Hindi tinuluyan yun na down ko yun ah. Kala ko kalaban yan, putya. Ilan yun, tol? Ilan yun? Tatlo. Wag tol, Apat. meron pa sa bubong. Meron sa bubong. Win here and Down, you down, return to down, the down, front isubong. line. You lose, Down, the tatlo. fight is over. Nice. Nice. Time to earn your freedom, soldier. Ba't yung patay Tama na lang tol. Di counted. Ay! Burst shot pala to. It's not over yet. Your team can still Ba't buy your nabuhay siguro release. yung sa taas? Ba't na di counted yung kills? Karap. Napunta sa akin yung kill eh. Pinadown ko. Uy! Dalawang team ata yun eh. Doon yung dalawa, isa. Tapos Isa lang sa yung roof. na-down ko. Malapit na season 5. Oh, bukas tol. 11. Rating na siguro bukas Oo, eh. oo nga no. 11 na po. Oh, Ating gabi. Supply run contract. Nantay pa. sige po. Supply run contract. Let's get it done. Taas ka pa ba? Sa baba ka pa. Taas pa ba? Kaya mo to. Sa Kaya mo taas to. pa siya. Sa taas pa siya. Pwede mo yan, tara. Yan, bili mo yung isa. Bili mo yung isa. Vendor mark. Tayo. Sige. Exit vehicle. Pag $20 lang yung battle pass eh, meron akong pang ano, may CP points na ako. Ako rin, meron na. Uy, Libre. Pang ano na lang tol, pang Skin. keyboard na lang. Keyboard sa mouse. Bago. Yun. Yun. Bili ng keyboard. Ayos, ayos. Sisila na to eh. Uy, nabuhay ka pala. Oo nga eh, Isa paano na. kami nabuhay? Kaya nga eh. Salamat, Tinapos yung salamat. contract. Yung contract, pala. balik Salamat po. Mounting contract. Let's ko. get Yes, it. sir. Punta na ako sa loob ng circle. Mounting target has been marked. Uy, layo ko pala. Light vehicle here. Gas is closing in. Dead. Laman. May tao dito pare. Setting rally point. Oo nga, ano. Wala ko nung bala ko. Bell. Baril. Ang baril. Load na tayo, tol. Load na tayo dyan. Gagan. Tara, tara. Nagkalaban sa green kanina. Setting rally point. May kalaban kayo dito. Move on my waypoint. Check green. Copy. Ito na, ito na, ito na. Command, tol. Puta ka, hindi namatay. Down. Nice, nice. Nice, nice. Meron pa ba? Uy, Wala na. dalawa sila. Be advised. Hello, friendly D. precision strike inbound. Dalawa. Tol, may bumaba pa. Inihil niya yung kasama niya, inihil niya. Tay. Nasa ilalim ng puno. Wala. Nasa ilalim, inihil niya. Dalawa na yan. Makakabuhay ako. Tol, makabuhay ka. Sino sa taas tala? Uy! Nasa kabilang sa bangko, tol. Meron sa bangko. Dalawa yan ah.
Tatlo. Tatlo pa. Oh, shit. Uy, matang ina. Ah, dito pala. Like, sayang pera ko. Madaming tao dyan pare. Bounty mayari. Enemy recon above. Talaga lang. Leave it with me. Si Cunningham, Houston, ano? Sino tol? Yung draft, first, ano? Pick. Anyone need this? Cade Cunningham. Malakas Lakers ngayon eh. Basta mag, Las ano yung Lakers yan, chemistry. Basta mag-work yung chemistry. Oo. Basta mag-work siya. Ano? Anyone need this? Si Wisbro. May libre ata dito pare, di ba? Marking waypoint ordnance. Oh, may Oh, libre tao pa dyan. ron. May tao. Disregard. May tao doon tol. Assaulting target. Excuse. Putang ina. Tangi na yan. Paluted. Hit na lang kayo. Palote dito. Sa ano? Sa Kai Blue. Sa akin. Sa pag-Renny. Copy. May plates doon. Nalampasan mo. Sino? Babay dito kaya. Kapag Renny. Ano? Ay, ano? Isang plate lang kanina. Pasan. May pagasmas si Mayor. Can I have the coconut gray? Gray? Oh, it's empty. Can I get one of those gray? May tao dito. Dalawang load tol ah. Oh shit, meron nga. Sa bahay lang tol. Station. Papunta na. Tao, go get me a towel. Go get me a towel or shirt. May back up. Dami mo lang loadout ka. Ito pa pare. Guys, pa. Give me a towel. Tara, isa pa. 10 pa. Towel. Yep. Yeah. Everything. It? Go get me more, please. Sir? Celtics na si Schroeder eh. Kunti yun eh. Ano lang tol eh. 5.6 mil. 5.6 mil. Oh, 5.6 sinayang nga niya eh. Ay. Sayang. Kala niya siguro may mas malaking offer sa ano, sa ibang team. Oh.
Ano yun sa Lakers? Okay na sana siya eh. May chance pa siya. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Body healed. Apa. Para punta si Hill. Wala pa eh. Yun yung ano ng ano eh, Lakers eh. Susunod eh. Ngayong wala na si Schroeder eh. Schroeder dun. Basemore, okay na eh, no? Oo. Nasa Lakers na siya. Malas ako eh. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Found a recon contract. Walang buy station dyan eh. Yan pare? At saan? Saan na tayo? Fine. Tayo. Tao. Diba lahat? Your primary objective is to kill them all. May tao dun, Jira. Tao dyan. Down. Down. Nice. First floor, second floor. Overhead. Anong floor? Patay Ayun na. na. Bounty target May isa pa, may isa pa. identified. Slot the bastard. Talo ay. Friendly UAV overhead. Taas ata. Bounty. Dito na tol. Pamark tol. Hit sa akin. Taas, third floor. Third floor. Copy. Down. Get down! Dito sa bounty. Trophy system Bounty, deployed. takas na. Yun na. Gawa ka rin. Push ako ah. Push yung plates ko ah. Gago tong bounty to. Bumaba. Enemy UAV overhead. Be advised, enemy team is tracking your May location. isa doon, may isa. Oh, Uy. shit. Dito sa maliit na dito. Purple. Rally point. I've got you! Tara na sa ano? Wala tayong plates. Wala pa. Pero taas Tara, likod. big red. 37 meters tol. Sa harap natin. Sa right. Kaya lang, si Daily andito, tol. Kaya kami na ni Daily rito, tol. Sige. Sa right natin tol. Papunta sa atin. Kuha muna Papunta sa kami atin. ng Papagreen niya. plato Ito na. namin. Hostile drop Tama. Ay, sa baba. Dalawa. Kaya tol, sige na, alis na. Down ako tol. Uy. So pare. Ha? Oh, ito Oh, pare. shit. Crack. Apat yun tol. Apat yun tol. Apat. Tang ina nag-land sa akin. target is down. Well done. Your teammate has been surviving earns them redeployment. Sa kabilang bahay pare. Crack na yun. Surviving earns them redeployment.
Sa blue mark pare. Dalawa sila, di ba? Hindi na. Takbo na lang ako. Isa lang. Oh, yeah, takbo ka mo. Takbo. Wala akong plates. Sayang pera. Nabugbog ako eh. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Gas is closing in. Po, putang ina ko. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Ang ina nga. Nasa left side base niya. Left side base. Middle base. Your teammate is redeployed. Stand by. Walang buy station. Paano walang mga buy station dito? What? How did I miss that? Enemy UAV. Pakuhan lang to, Jer. Sige. Isa. Kaya pa lang yung isa. Enemy soldier incoming. Nabili ko yung isa, di ba? May kalaban. Ah, shit. Yeah. Ito na pare. Hindi ko nabili. The gulag. Surviving Napatay siya. redeploy. Ah, pa. Teka lang. Kasi yun. Di umabot. Eh. We got a proper fight here. Get yourself sorted. You're up next. Uy, sa taas. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Don't sort of fuck around. Uy, We're sending you back to base. Flashbang going out. Takas naman bumil nun. wala. Walang naman. If your team has cash, Uy. they can pay for your release. Uy, what? Ay, redo. Cheater ata eh. Nako. Tao din? I will Friendly make them sentry gun pay. online. May gas kasi eh. Di ba maalis yan? Maalis yung mga. Back in their fight. Recon is Friendly inbound. advanced UAV marking targets. Here. May sasakyan. Plates ka, tol. Dami. Enemy vehicle. Check it out. Ulihan. Ulihan dito. Vendor marked. Bumaba pa Superstore. yung isa. Superstore. Dami natin pera sa Superstore. Decoy. Madami ng tao dito. Move on my waypoint. Tol. Dalawang tao dyan. Ah.
Dami dun, no? Uy. Ano lang pare? Aid station location is marked. Okay. Basta pa. Silip ka pa. Tara, isa pa. Last game. Pasok po. Hindi ko sana pinaro yan. Di ako maka 20 kills ngayon ah. Malas. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Scavenger contract location. Scavenger proceed. Oh my god, because you're still playing. Sa likod ko. Meron? Oo nga. Talagang yan. Eh, nauna na nga ito si Gabi. Oh. Oo, bisa. Gago, nakita yan tol. Clear to engage That's all it. targets. Fucking win. Papasok na. Uy, nahulog ako? Nangyari? Nakuha niya yung stop tol ah. Kuha niya. Oo. May pumatay siya tol. I've got you. Nahulog ako. Nalo. Meron. Wala na. Bukas dito. Enemy located. Wala ako. Check your fire. Nice. Yeah. 52 meters yung kasama nito. Oh, one more. Behind us. Your teammates in the gulag. West. If they survive, they can redeploy. Oh shit. Zero, sa likod mo. You're all set. Get up. Ay! Andiyan na. Uy, what the To the heck? gulag. If you survive, you earn your freedom. Wow.
Pag-ready na lang pag-asa. Uy, gago na naman. There's a fight kicking off. Lakas, puta ng You'll daan. always have a go at these bastards while you're Sarap waiting. Give them some choice words or smash their mugs when the world plays stuck. Tayo maka-loadout ah. Yeah, Time for a bit of argy-bargy. Get ready to fight. You're next. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Gave him a proper sword. Stand by for redeployment. tao dito tol ah. Be advised, your teammates got their ass kicked. They're RTB at this time. Contact! Your teammates are down here. They're returning to base. Kaway pa. Gas is closing in. Setting Claymore. Ay, Box pa. yun na, pwede na. There's our right. A station location. Setting Claymore. Yeah. Move on my weapon. Don't bother. May kalaban dito? Enemy recon above. Parang diyan na lang tayo siguro. Uy, dito siya. Move on my waypoint. Light vehicle here. What we got in it? Wait, what? Ganon. Ay, nandun. Stay. Kalodot na ata total. I've got you. Tara, atras tayo sa ano. Mas tayo dyan. Northwest tayo. That's line. I'm taking fire. Bato. Ay, wala na pala akong plate 10 dyan. Shotgun. Shotgun pa. Pero pakapila ko tol. Uy. Pero makapunta ako dyan. Dalawang sniper eh. Ito. Patay ka. Dalawang sniper tol. Ingat. Ay, kita pala akong pucha. Meron din sa ano. Kita ano. Bilis. Isa pa. Yo. Bilis. Try nasa. Nasa tulas. Kasa natin, Scabby. Oo. Sa ano tayo? Sa bagong bagong spot.
and weapons. Planes are making ready for deployment. Dropping into the AO. Warm-up's done. Time to kick this off. Enemy dropping into the AO. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Right this here if you got the pass. Found a recon contract. Try natin. Recon contract. This is the team. Buy station. I see it. Ang ina. Move on the recon. Bukas sa trip. Baril lang po siya. Tigray niyo na. Contact! Sino na wala? Meron ba? Station, doon. Tao dito. Clear to engage all targets. Sniper rifle pa talaga nauna. I don't like it. May nagre-recon. Tayo pala. Body armor here. Load na. Vendor mark. I'll go. Load up. Move on my waypoint. 500 pa. Plunder cash here. It's mine. Loadout drop inbound. Odi. Friendly UAV overhead. Mark waypoint code. Move on my waypoint.
Purple. Moving on enemy. Gas is inbound. Likod din natin. Likod natin pare. Move on the waypoint. Copy. Moving to destination. Dalawa na. Saan, Dalawa tol? pa natin. Sa blue? Rally point. Doon lang sa... Dami. Setting rally point. Marking waypoint coordinates. Blue ba, tol? Blue? Disregard. Blue. Visual ah. Lahat, tol, ah. Lipat yata sila. Saan, tol? Sa tower lang to. Marking waypoint coordinates. Enemy UAV overhead. Disregard. Tayo. Chopper. Chopper, tol. Enemy helicopter. Padaan. Enemy UAV overhead. Destination marked. Disregard. Kita UAV. Pera. Nag-load out. Saan yun? Ay, nag-load out dito tol. Dito. Press attack. Ito UAV ah. Ang UAV. Plunder Ikaw. cash here. O, irarush ko sila. Enemy UAV overhead. Boosted na. Ay, hindi pa pala. Diyan na. You are mine. Move up. Ito may motorsiklo. Left side mo pare. Ano isa? Isa, ay, meron pa tala. Sunod sa akin tol, bumaba. Nice. Sa likod niya. Drag ya. Patay isa. Loadout drop inbound. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Yung bumaba. Friendly Dalawang squad tol. Friendly UAV overhead. Gas Pinupunta is kayo. inbound. Pinupunta kayo. Safe zone. Doon ako tol. Ang kalang yan. Tumama pa sa keyboard yung mouse ko ang pucha. Dalawang Gulag now. Fight to earn redeployment. Uy, meron pa rin dito. You can practice your aim while you wait. Malayo Taunting yung your enemy keyboard. is an effective way to get inside their heads.
So is a well-placed stone. Ay, gago, dami pala nila rito. Down Dami tayo. nga eh. Get ready to fight. You're next. Your teammate got a copy sorted. We're sending them home. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go. Wow. Got rough. Bringing you home. Not over yet. Your team can still buy your release. Tao. May tao dito la. Tao nun. Vendor marked. Sila ata yun eh. I am trying. GG na ako lang. Last game. Sila dyan. GG na ako lang. Backboom. Sige lang. GG. Lalaro ba kayo? GG na ako to. Oo. Kayo... Maaga pa ako bukas. Ako lalaro. Malis na din siya, no? Si Vic. Malis na rin. Bait ka, idol. May invite ka? Daddy playing. Master Doobie not joinable. Papa Bogli. Carlos.
Ay, duos muna. Loads, Leverage, GG. Ah. Hold it for deployment. Now's a good time to warm up. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Na tayo, Lods. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Yeah? Got gas closing in fast. Get Yeah. to the safe zone. Enemy Ano, iba dropping naman. into the AO. Ito na. Pinabitin. Clear to engage all targets. Contact! Kalaban yan, tol. Oo, kalaban. Sa kabila. Armor box ako dito.
Kapit na pala. Dan. Meron? Oo. Kulang 400. Kulang. Good. Pwede na. Ah. Found some cash here. Got a loadout drop inbound. Kabila tala. Parating na. Ay, naglo-load out Dan, din. drop mo yung armor. Ay, na-drop ko. Sino mo? Drop mo na. Hindi, naiwan sa buy station pala. Sino lang napaalala mo? Ito. Body armor here. Tapos natin to. Body armor here. Load out na din. Ikaw yun? Yun. Sila kalaban, RPG. We're in safe zone. Watch for enemy. Meron sa likod natin. Kaya to, nasan? Bumaba siya eh. Saan mo ga? Ito. Down one. Tangina. Sa likod pala. Nasa gas station. You're in the gulag Saan now. galing yun? Fight to earn redeployment. Nasa gas station yung pumatay sa akin. Ay, gago. Tumagos. Kasi beats me. It's Pay me. attention, you'll be out there soon. Nasa ano rin yun eh. You can practice your aim while you wait. Sa group Taunting din your yun eh. enemies is an effective way to get inside their Oo nga, heads. lalaro daw siya. So is a well-placed start. Sige, pwede. Fight started. Get ready to fight. You're next. Two daw sila. You win this Eh, fight, sino kaya yun? return to the front line. Eh, hindi ko If you alam. lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Ano, pull out ko, ano? Be advised, your Sige, pull out teammates mo. are Ikaw, last. talunin mo na yung gulag mo. Your arms will be in this.
Di na. Tara, invite kita dun. Yun. Invite ko lang kasama si ano, Right. si Invite mo, bro. kapag Renny. Invite mo. What? Sakto. Rep manalo, men. So, ginawa namin. Camp na lang kami. Gusto din kami. Saan na? Camp na Kapag lang Renny. tayo. Para may panalo. Manalo, man. Makapatay ka, mahirap manalo. Nag-a-accept eh. Ayan ba natin? Yari. Ako yung mag-join sa Hello Beats. Kasi patayo-tayo ako eh. Ayaw sa akin? Hindi, ako yung mag-join. Sabi ko, lalabas lang ako. Yan. Yun. Pwede na. Hindi na ako yung leader. Pwede na. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up.
Right, that's enough mucking about. Now we do this for real. Enemy dropping into the AO. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Saan dito? Light vehicle here. Does anyone need this? Disregard left. Does anyone need this? I'll take it. Supply box located. Move. Ay, tanginang yan. Tanga ko naman. Get it done. Enemy helo. Meron pa isa, tol. Matras siya. I've got you. Di gumana yung parachute. Tara, Ano? kunin natin yun. Doon niya nag-ano, men. Doon ba dumiretso? Nag-chopper siya. Umalis na siya, Ang heli ko natakot. eh. Ayun na siya. Objectives up Dito, now. Move to dito. the next Enemy location. in the area. Tinamaan ko yan. Gagi, strike pa tayo ng chopper. Tulis ka dyan, bro. Oh, Uy! shit. Nasama ka. Ginig sa kanila kayo. Ay, ginig sa kanila. Fuck, nag-push na sila dito. Kasi, alis muna ako. Damn. Teammate has entered the gulag. Ay, isa Surviving na earns lang them yun. redeployment. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Ah. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Oh. Your teammate's done in. They're Ako sa returning taas. to base. Tapos na ako dito. Ano? Victory rests on your shoulders. Finish the mission. Gas is moving. Walang pala.
Good. Tangin. You're in the gulag now. Uy, magulat Fight to pa. earn redeployment. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Got your ass kicked in that one. We're sending you back to base. They hit us hard that time, but we'll... Malas. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.